Welcome back mga Kalingap sa ating munting channel. It's me once again, Kalingap Rob. Also pa-subscribe and pa-support na rin po. Ama ng Kalingap, walang iba. Brad Santos Matubang. And pa-click na rin po ng bell icon para updated po kayo sa mga daily uploads natin, daily vlogs. Kasi dyan po tayo kumukuha ng pabahay natin, pangayuda, budget sa scholarship, at sa mga pampagamot ng mga binablog natin may sakit. Ayan mga Kalingap, marahay na aga, Sendo Gabos, mapagpalang araw para sa ating lahat. Thank you Lord sa panibagong araw at sa mga susunod pang araw na ipagkakaloob nyo sa amin. Syempre, wag natin kalimutan magpasalamat lagi sa Kanya. At syempre, dapat hindi ko rin pwedeng kalimutan magpasalamat sa ating ama ng Kalingap, Kuya Bal Santos Matubang, Kalingap Rob at Ate Edna Vlogs. Ayan, support natin yung kanilang mga channel. Kagaya nga ng sabi ni Kalingap Rob, sa kanilang YouTube channel sila kumukuha ng kanilang mga pabahay, mga scholarship, mga tinutulungang may sakit, 'di ba? Kaya naman, wag nating skip yung kanilang mga ads dahil doon man lang is makatulong tayo sa kanilang mga tinutulungan, 'di ba? Isama natin sila sa ating panalangin na more blessings pa para sa kanila, 'di ba? Syempre ang kanilang kalusugan. Ito na nga, bali merong update si Kalingap Rob sa bahay nila Joy. Excited na ba kayo? Syempre napanood nyo na to. Siguro nandito kayo para mapakinggan yung aking mga reaction dahil kung gusto nyong walang mga yaw-yaw, ayan, punta kayo sa channel ni Kalingap Rob at sigurado tuloy-tuloy lang yon, di ba? Kaya naman nagpapasalamat talaga ako sa patuloy na mga nanonood sa aking channel na kahit yaw-yaw ako ng yaw-yaw at saka sa mga nakakaintindi kung bakit ako yaw-yaw ng yaw-yaw, kung bakit kailangan namin mag-yaw-yaw. Hindi po kasi pwedeng hindi kami mag-yaw-yaw dahil ang mangyayari niyan is magiging re-upload lang ang ginawa namin, hindi reaction. Kaya ito, panoorin natin ng sabay-sabay, pero bago yan, syempre, intro, pasok. Okay mga Kalingap, gusto ko lang paalala, ito po yung dating bahay nila Joy. Ayan o. May mga damit pa dito, yung mga nakasampay. So siguro nabalik-balik pa sila dito. At talagang sa tingin pa lang natin, hindi malabo talaga na may ahas dito sa lugar na to. Ayan, so ito po yung bahay nila dati. Ayan, dito kung mapapansin nyo, talaga yung pag-video, hindi na sila pumasok. Kasi medyo natakot na yata dahil ang sabi nga, kahit yung mga trabahador, nagsasabi na lagi silang nakakita ng ahas. Kaya sa video to, ipapakita lang nila Kalingap Rob yung labas ng dating bahay nila nanay. Pero kung makikita nyo, kung napanood nyo sa mga last video nila nanay, na talagang sira-sira na talaga yung bahay. Tapos simula nung nagpagawa ng bahay, dun sa malapit lang dyan sana tumutuloy yung mga trabahador. Kaya lang, lagi silang nakakita ng ahas. Kaya ngayon, andun sila sa bahay nila nanay. Dun sila nagsisiksikan. Buti na lang is napakabait nila nanay. Kaya naman talagang tanggap na tanggap sila dyan. Kaya ito, bali, ipapakita ni Kalingap Rob yung dating bahay ni Joy. Tapos yung ngayon, ayan. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 Talaga namang hindi na pwedeng tirahan. Kaya ngayon sila nanay nakikitira na lang doon kina Rhea. Tapos nagpagawa sana sila ng maliit na kubo-kubo dito sa kabila. Kaya lang sira na rin at hindi sila kasya. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 Di ba kung mapapansin nyo, sinusum na. Nakakatakot nga naman. Ikaw ba naman makakita ng ahas? 할 수가 없었지 Pero ngayon, makita namin ang update sa bahay nila Joy Diwata. So tara mga Kalingap, let's go! 갑자기 내게 나타나준 너 Alam niyo ba yung feelings na kapag habang nanonood is talagang kahit tayo is umaapaw sa tuwa, sa galak. Paano pa kaya sila Joy? Na talaga namang habang tinitingnan nila yung bahay nila is talagang nakakatuwa. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지
첫눈에 반한다는 이야기가 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 Mapintuan pa lang mapapawaw ka na. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 Ingap, grabe nagulat po kami sa bahay ni Joy. Mataas siya pero yung size niya cute siya. Hindi siya yung sobra na talaga na masasabi natin ay over na sa gastos. Sakto lang po kasi ang cute ng niya, yung pagkataas niya, hindi siya yung sobrang laki talaga. Yung sakto lang sa kanila. Ayan, congrats Kalinga Prab dahil simula dyan kay Joy, talagang nag-i-improve na ang inyong pabahay. Kung dati-rati noon pa man is nakakapagpabahay na kayo, ngayon mas maganda. Ayan, thank you sa mga karpentero ni Kalinga Prab dahil napakasisipag naman talaga at ang bilis, di ba? Tapos yung budget ni Kalinga Prab talaga namang kunti lang yung nadagdag ni Super Mac. Sakto pa rin sa kanila. Kumbaga, na-maximize nila Super Mac yung design, yung quality, pero yung budget natin, stick sila dun sa budget natin. Kumbaga, na-maximize nila yon and nakuha naman nila yung magandang quality. So, tara mga kalingap, Yes, grabe talaga. Thank you Kalinga Prab at kay Super Mac. pasok po tayo. Dito mga kapentero natin, Kuya Uning, si Genji, si... Grabe, tignan mo. Ito, marami pinto pa lang bro. Pinto pa lang. Wow! Oh, ano siya standard. Lang. Ayan. Bagay And na ito pa, bagay na dyan sila Joy. sobrang napabilib ako ng hagdan na to. Tingnan mo. Ayan. Kahit yung nagka-cameraman si David talaga napasabi ng ay ang ganda. Ang ganda po. Nung una akala ko makakano siya sa gabal, pero okay po siya. And ito, try natin, taas tayo. Grabe, good lumber. Good lumber. Ayan, kahit safe siya. Lalagyan ba ito dito ng harang? Kahit hindi na lalagyan dito? Harang? Gabay? Dito lang, oo, dito. Pero dito sa hagdan, wag na kasi baka pumangit lang, wag na dito. So, tara po, akyat tayo. Ayan. Uy! Ang tibay ng pagkagawa. Nandito si Abdul. Abdul, magkaway ka naman. Nakakatawa. Parang din siya, kasing laki din siya ng kwarto sa ibaba, di ba? Nakakatawa naman. May butana pa dito bro. Pag si Diwata ay magbumuni-muni. Pag may pinagdadaanan siya, dito siya. May pinagdadaanan talaga. Grabe, nakakatawa. Ang ganda. Wow, dito pa ako napabilib dito sa bubong nila, di ba? Yung bubong nila Joy, hindi lang basta yero, di ba? Napakagandang yero. Yayamanin. Kung ako kasi siguro kay Joy, kung ako papipiliin, kung ako lang syempre comment din kayo sa ibaba kung kayo naman. Mas okay diyan sa taas kasi pwede siya maglagay ng lamesa diyan sa may bintana, 'di ba? Nakaka-relax, 'di ba? Ay, basta ang ganda diyan sa taas. Ito, baka ito na yung kwarto ni Joy. Duwata, mataas. Ito yung lofting na tinatawag natin. No? Hindi naman talaga siya totally dalawang floor, second floor. Ano po ito? And magiging high ceiling siya yung design niya. Para nakapag pa nga yung design niya dahil mahataas, para nakapag pa-social tingnan, 'di ba? Diyan maganda magkabit ng chandelier. Chandelier. Wow! So tara, baba tayo. Ang galing! Ito. Ang ganda ng hagdan. Good lumber, no? Wala kang mararamdamang uga.
And, ayan, as usual, kwarto. Wala akong masabi sa kwarto. Ganda. Ayan po. Bali, naging high ceiling siya, gawa ng lofting Diba? Yung kwarto sa ibaba, napakaganda din. Napakalaki. natin. So, bali, ang nangyari lang, tumaas lang talaga siya. Nadagdagan lang ng budget natin dito sa hollow blocks na na-extend. Diyan tayo Ang ganda! nagdagdag ng budget. Pero ang maganda dito, na-maximize natin tong sala. Yan, space. Nakuha natin yung space ng dapat ay yung kwarto sa taas, dito sa baba. Ito na. Hindi na tayo maglalagay ng kwarto sa taas. Bali yung space natin dito, nakuha natin. Saka yung sa kusina, ayan. Solo na to. Solo na tong kusina. Yes, ang ganda naman talaga. Ayan. Ito si Super JR. Super JR to? Ayun, Super JR, kaway ka. Ayan, pinaano ko muna dito sila. Pinatulong ko dito para matapos na ito kagad. Kasi madami-daming ano to. Finishing, ano? So, pasok tayo dito sa CR. Ayan. And dito yung CR, mataas din. Wow. Puso negro. Ayan. Merong pintuan sa likod, di ba? Ang ganda. Andun. Lagyan mo dito ng ano, no? Lalagyan nyo dito ng, ano, no? Lababo. Eh di, asan ang Para ano, masikip yung lamesa. table, dining? Ayun. Dito ng dining table, ano? O kasi malawak pa namang space dito. Ito yung isang malaking ano, sofa. Oo, malawak. Ayun. Ganda, ganda talaga. Grabe. Bintana, bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Meron sa taas. Ayan. Dami-dami. Diba? Kahit si Kalinga Prab na siyang nagpagawa, talagang manghang-mangha at gandang-ganda sa unang-unang pabahay nila na katulad dyan kina Joy. Ito, bintana na to. Baka umabot na ng mga 40,000. Bintana pa lang. Ayan! Ayan na si Joy. Talaga naman, o diba? Bagay na bagay sa kanya yung bahay. Ayan, nandito si Joy. Kumusta, Joy? Grabe, ang ganda ng bahay niyo. O, diba? Ayan, nandito na si Joy. Long time no si Joy. Ganda ng bahay mo, oh. Bagay sa'yo kasi maganda ka rin. Ang ganda, no? Ang ganda. Ang Pati laki mo nga, Joy. pa. Gusto mong mic. Ayan. Kumusta, Joy, ang buhay niyo dito? Okay lang po. Kumusta si mama mo? Kapatid mo? Okay lang. naman. Kailan ang pasukan niyo? Next week po. Next week na, 14. Wow. Yun. So, syempre, palagi mo naman ito nakikita ang bahay niyo, ano? Opo. Ano yung masasabi mo, Joy? Ngayon pa lang na hindi pa siya tapos. Pero ano na yung nakikita mo, ano masasabi mo? Nilook forward po namin yung kalalabasan ng bahay na ang ganda po. Tapos ang laki. Hindi po namin expect na magkakabahay kami ng ganito. Hindi pa rin po kami makapaniwala na magkakabahay agad kami. Ayan, talaga naman nakakatuwa. Oo nga naman, di ba? Sino ba naman mag-expect ng ganun-ganun lang? Napakalayo pa nila sa daet na hindi nila akalain na makakapunta dyan ang kalingap sa lugar nila. Ayan. Shoutout mo yung mga viewers natin sa mga nag-iintay sa inyo. Hello po sa mga viewers po na nag-iintay po ng vlogs ni Kuya Rab. Hello po. Yes, napakarami namin nag-aabang sa upload or sa update ni Kalinga Prab para sa pabahay mo, Joy. Shout out po sa inyo, sa lahat po ng nanonood. Salamat po sa patuloy na pagsuporta po sa amin po. Dahil po sa inyo magkakaroon po kami ng bahay na maganda at malaki. Maraming salamat po sa inyo lahat. Kaya na Kuya Rab. Thank you po. Ayan, Joy, tama yan. Huwag tayong magsawang magpasalamat sa mga taong tumutulong sa atin. At syempre, unang-una sa itaas kay Lord. Kasi siya talaga yung gumawa ng way para makarating dyan sila Kalinga Prab. At lagi nating alalahanin yung mga taong tumutulong sa atin, di ba? Kasi, labi na ako masabi. Ano pati no, ang presko no? Bale, dito ka na. Mataas Saan ang gusto mo? kasi. Dito.
Kahit sana. Kasi dito, no, pag may problema ka, pwede ka sumibol. Tambay doon sa... Pag may problema talaga, pwede namang ano, 'di ba? Habang nag-aaral dun siya sa may bintana, 'di ba? Ang ganda talaga dun sa itaas. Kapag naayos 'yun, maganda dun. Bubong. Pwede ka naman dito, ikaw na bahala. Kasi ito, kwarto talaga to. Lalagyan pa yan dyan ng, ano, ng harap. Ano? So, ayan. Next week ang pasukan nyo. May ano ka, paano yung ano mo? Kailan ka pupuntang daet? Hindi ko pa po alam kasi hindi pa kami nakakapag. Ayan, pupunta na siya ng Daet. Bali, doon siya mag-stay talaga kasi doon siya mag-aaral. Uwi na lang siya dyan tuwing Sabado at Linggo. Deposit ng ano. Ay, kala ko, paras kayo ng ano, ng school ni ano. Nung Ni kaibigan ko. Erica. Ay, opo. Ba't sila may pasok na ngayon? May yung mga grade 11 po orientation po nila. Oh, yung orientation. Tapos yung mga grade 12 po next week pa. Grade 12 ka. Opo. Kaya pala. Hindi ka pa nakakapag-deposit ng... Sa bahay po kasi may dalawa po kami. Bali, 1 month advance at 1 month. Ah, okay. Bale, dati kasi ang usapan nila si Leia tapos si Joy magbo-boarding house doon sa Daet. Kaya lang dahil si Leia umatras na, dyan na lang daw mag-aaral. Si Joy na lang ang mag-aaral doon sa Daet. Buti na lang is nakahanap siya ng kasama kahit paano is may kahati siya sa pagbayad sa boarding house. Tama-tama kasi may pinaabot din si Sir Jun eh. Baka makatulong sa inyo. Wow, thank you Sir Jun A. Thank you po, Sir Jun Maraming eh. salamat po Sir Jun A. Hindi magiging madalas ang pag-uwi mo nito. Opo. Para maranasan naman lang na Yun din po kasi Yes. sabi ni Mama ay Ano sabi? uwi daw po niya. Hindi Friday ng hapon eh. Hapon naman po yung pasok ko eh. Panghapon po ako. Kaya Sabado po ang uwi ko. Lagi. Wala po si Mama. wala? Nagbibili po ng mga baso dun sa Bagong Silang kasi na basag po yung mga baso namin. Walang nakakapihan yung mga... Kaya pala si nanay nyo. Oh, kasi 'di ba nung mga nakarang upload ni Nanay, nabanggit nga ni Nanay na yung mga baso niyang kapihan is naglaglagan. Ayun, siguro mga nabasag. Oo, okay, okay lang. Mga kailan siya darating? Baka parating na rin. Padating na rin po yung kaganina. I-rentay na lang din natin. Ayan. Anong masabi mo, Joy, kasi kayo yung first time na pwede nating masabi na ito na yung pinakamaganda sa ngayon, Yes, talaga naman. Yan na yung pinakamaganda sa ngayon. no? Na, kasi siguradong pinakamaganda yung kay Erica kasi may nag-sponsor na 500,000 pesos at pwede pang madagdagan. Pero ngayon, Ayan, sana maka-update tayo sa pabahay ni Erica. Kung makakaya natin mag-edit ng video ng pabahay ni Erica, di ba? habang wala pa yung kay Erica, ito talaga pinaka-the best. Ano? Wala akong masabi. Ganda ng design. Saludo tayo sa mga karpentero natin. Kina Supermom. Lawak. Saka ang ganda pala pag mataas ang bubong. Presko, no? Saglit lang po kaya Rab, asikasuhin ko lang po yung merienda. O sige. Ng So, carpenter. hintayin lang din natin si... Yes, syempre may pamerienda time. Mama mo, no? Wow, yan yung ating mga karpentero. Talaga namang napakasis. Ganyan na. Sana pag nagpagawa tayo ng bahay, ganyan din kabilis, no? Wow, yan na, merienda time.
Kape ka daw, David. Eh. Grabe ang ngiti ni David, ha? Oh, dito si Lea. Si Lea talaga paborito ko dito, eh. Ayan. Yan talaga yung kamukha ni Joy, si Leia. Parang si Ate Rhea yung medyo na iba yung mukha sa kanila. Kasi si Leia at saka si Joy, same yung hugis ng mukha. Diba? Di nasalita. Ito, mamaya, mata. Kamukha sila ni nanay. Siyempre, nanay nila yan eh. Siyempre, diba? Siguro si Ate Rhea kamukha ng tatay. Takas na yan, matakas na yan. Ito, maalis na yan, maalis na yan. Ay, di ba naalis, di ba naalis? Lagi Ayun, kasi maalis iwas na sa yan. camera si Leia. Bago kay nanay. Diba? Kapag nagdalaga din to si Leia, naku, maganda rin to. Kasi ngayon pa nga lang na bata Bro, pa kape maganda tayo. na. Kape po. Yes. Ayan si Joy. Siguro araw-araw nandyan si Joy, no? Kahit pa paano talaga namang sinisipagan yung mga karpentero dahil, ayan, kung todo Natry mo support na sa dyan, Joy? kanila sila Good? nanay. Opo. Natry mo na? Sige daw. Yan, sana dyan na lang siya, di ba? Pwede naman niyang palagyan niya ng pinto kung gusto niya ng medyo may privacy, di ba? Basta maganda dyan sana sa itaas. Nakakalulog pag sa bababa na. Alin? Ginagawa na yung ano. Di ata pantay. Malikot ka bang matulog, Joy? Po? Malikot kang matulog. Medyo. Hoy, bawal ka sa taas. Nahulog na po ako dati sa ganyan sa Tinapaw. Oh? Dati kasi po yung bahay namin sa ano. May tinabaw? May tinabaw siya. Tapos nahulog ako. Yan, tinabaw din yan. Pinagandang tinabaw. Pero ngayon, ano naman, safe naman dyan, di ba? Pwede nga niyang palagyan ng pintuan, tapos may harang naman yan. Tsaka, malaki na siya. Noon daw kasi yun, nung bata pa siya. Ano, di ba kapantay? Pantayin pa nila Supermac. Wow, ang ganda. Ganda ng bahay ni Joy. Okay bang engineer? Parang ano, Tumutulong. parang mini mansion. Bungalow, di ba? Bungalow na yung bahay nila Joy. Hindi. Hindi ka pa nakakabayad doon? Hindi po. Paano yun? Baka may nakakuha na nun. Hindi naman. Hindi naman. Ito. Baka makatulong from Sir Jun A, 5,000 pesos. Ayan. Maraming salamat. Thank you kay Sir Jun A. Sir Jun. Yan. Oh. Thank you po. Tulong sa advance deposit. Ano ba yan? 1 month advance. Sana maraming katulad ni Sir Jun A, di ba? At saka sana mas more blessings pa para kay Sir Jun A. Talaga namang mas lalong pagpalain yung mga mahilig magbigay. Advance deposit. Update mo na lang kami ha pag nakaano na kayo. Para ano. Alam namin. Para safe din kayo. Thank you po, Sir Jun A. Thank you so much, Sir Jun A. Napakabait mo ni Sir Jun A. Nakausap ko na siya sa through video call. Napakabait, Sir Jun A. Salamat. Yan, thank you. Ayan mga Kalingap, hanggang dyan na lang yung ating share, di ba? Kahit paano is na-update na tayo ni Kalingap Rob para sa pabahay kina Joy. Talaga namang napakaganda na talagang bagay na bagay kina Joy. At saka syempre, wag natin kalimutan, thank you Sir Jun A. At sa ating ama ng Kalingap, Kuya Bal Santos Matubang. Thank you po talaga sa inyo. Ayun mga Kalingap, thank you for watching and God bless you all. Jesus loves you.